Mabigaw ko doon. Karena pa doon siya, may chance ko mag-wala. Yan, ito to. Ay, pag nag-race ko na. Wala na ko. Lug-lug. Ako na tuloy sila naman tayo sa kikon. Ano ba ito mo, Jay? Wala na kayo. Minsan tayo ko lang. Hindi mo lang tigas sa sigian. Oo. Uy! Sayang. Buti kang nag-ano kaya.
sabi ko yan. Ha? Ano sabi? Wala. Gusto ko na yung subscribe. So, ikipa na sa So, ikipa na sa siguro niya ang pagkakas. Yan ito, i-challenge. Oh, i-challenge ito. Gamit, gamit. Ulam yan. Then, wait, ito mo ang isip ko. Nakapati na ako. Ayan ako lang. Apat na ako. Okay, pero siya meron. Cellphone number. Ay, sa IKEA. Putik talaga. Galing ka pa mag-video. Wala na ako sa abisir na to. Okay na. Isa pa na. Dito. Pagod niyo. Third try. May shot. Ito kayo mo niya. Uy, naku, ano? Shot pa mo. Nabulong ka. Ang puti ka. Lu. Nabulong ka din ni si Joe. Yung spota mo, kukulo yun. Nabulong ka din ni... Yun, yung spota mo. Yung mabatas din si Joe. Ayun na, nag-kiss ka sana. Sabihin mo. Sabi ako, nag-kiss ako tapos ang kiss ko. Ay, di ba? Tatangan ko. Aray. Matugam yung video. No! Ayun, hindi na go. Hindi ko na kulo pa iskoda. No, ano na, ano niya? Ulitin na gulo. Sabi nga, di ba, may sila.
Hindi. Meron pa. Kumiti ako, bakalan mo yung itigatli oh. Eh, hindi ako. Kumiti ako. Bakalin ang sakot eh. Nabulok. Ayun ka. Kunya. Na naglulukso. Gigi, tayo mo ano mo, G. Yung pang-istil mo pa. Ano ang wait? Papa na matrain. Dahil! Lugi! Gigi. Dahil, lugi ka! Upo kang ano? Ano? Bato legendary ko ulit. Dahil! Wala na. Good, No! Ano natin? Ate! Para pa susu. Ano ba sakit? Ate! Oh, yeah. Ikiwala si Gina. Minahan mo sa katsulik. Yung dami yun. Espada! Espada! Yes! Espada! Yes! Trade nga, trade. Hindi. Hey! Yeah. Ano hindi? Si Jane, ano? Sumipit. Ano, gisano mo? Inayin ka natin. Marikit! Ginawan ako. Yeah. Nag-appreciate ka sa Diyos. Para yan. Patay yung kumakuha. Ay. Ano mo lang binibigyan kasi kita? Ikaw. Bakalin ang sakot eh. Wala. Oo, meron din pinangyari niyo. Eh, bakalin ang sakot. Ay, laman niyo. Ate! Ulit niyo. Ala. Pwede bang tangkal? Ulit niyo. Kanta ko saan? Kaya man yan ako.
Kaya, kasi lang ang tao nila yan. Hindi naman. Ako ang nagtibok ang komputera na niya. Basta pa nagluwas na may inalakot oras sa kuya na ako is joke. Isa, bakit ka naman makamagwa? Kaya ako na mo kasi Jay. Kasi kaya mo na ba na kung tayo itong kalan mo, para piso gayon. Hindi na ako mo kay mama mo baga, sabi mo. Eh, baka linan sa po. 1,000 naman sa linan. Eh. Eh. Iba na, Gio. Iba na. Tingnan mo po. Tapos kita, Tek. Tapos kita. Elemental anak ko kasi ano. Elemental ano. Elemental sila. Oo. Oo, hindi niya okay na kayo. Ano na? Ay, ako din. Ano? Wow. Bakit ikaw mo naman eh? Juan. Juan. Ano ba dapat pagparani sa tawag ka no? Pupunta lang. Getting safe. Anong pinakasimula? Lumaman na sa kay boss. Juan, ka. Ano? Mula na doon na. Oh, pero na kanina. Putik ang gatik.
Punta ko rin yung man ako mga kasama. Ano ka magkakaroon? Hindi ba kayo bakit? Bakit na? Mama, Lapit, lapit, lapit. Lapit, lapit, lapit. Yan, ganyan, yan, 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 yan. Taas, taas. Tapos yun. Ano lang kami, nag-distract. uy, tingin lang ba? Uy, may tayo ako. Uy, labang. Sigado ako. Alam mo na. Uy, na. Yan. Yan na kaya. Hey! Huwag ka naman ng titik. Go! Go! One. Ulit siya. Dali. Nakakasalo. Para malugtong ay, yan, pero Ika. Para paano ka? Ay, kagina sa buko. Ako. Ah, labang. Si Doiling labang hindi. Pag ika sana nakagat. Galita ka sana ngayon. Tumangan. Tulong ka na. Kukuha mo ako. Ay! Walang araw ay ito. Gadang pa! Lagi! Ano na? Go! Hey. Sorry. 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 Ang buko ng gawin eh. Ang alam ko pa.
Oo, maganda si Gigi. Ako lang. Pabili ka. Ito ka na magiging king mo, balik ka na na. Magiging king. Kurate. Kurate. Ano na? Takot ba? Dapat ito, ganun mo. Bukan na, Gigi, ano, sa ano? Ako, dito ganun dapat ko. Kasi naiinagalit ako. Ayaw. Kasi doon. Siyempre, nagalitan ko kasi doon. Kasi doon. Wala, matong tigil. Ay, nagkakas sa tawad ko parang oo, di tatamaan na kahit isa. Ano ko? Ay, naku, pagkakitawa, sige. Ito. Oo. Juan! Oh, Juan na yun. Oo, Pero yan pa. may ano, telepan natin yung gabi. Uupo ka? Kaya naman ang kahit. Uupo ka? Dahil durulagan. Okay. Nakawan ako ta. Ako ba na? Oo, nagmagkapat ako. Ano? Ikaw. Ikaw na kaya ako. Langkit ka kahit kamao. Nang gagadang ka Langkit na. mo sa kamao. Sorry na ako, sige kang panggadon. Sige ka ng panggadon. Paano? Para matulog ako. Bakit ako? Paano? Sorry, bro. Sir. Meron ko na ito. Gusto mo sabihin kung wala kainin? Dito na rin ito. Wala pa lang. Gabi na matrik. Hindi ka matrik. Hindi kaya. Walang lagot-lagot. Salamat yan. Tapanin doon naman ako. Oh, hindi. Tapanin ako din. Tapos doon.
Yan ang bukod. Pagkulo ka na yun. Dadalhin. Ako tulog na nag-aaral. Umalis ako. Abot pa, diba, ano, 86% at may 86%. Alam. Alam. Baba na dyan. Ilaw na, ilaw. Amaterasu. Iyak dyan. UBI. Mamanya adik, okay man.
Coconut na rin natin sa buya. Ano na? Ano na? Nakapag-ulan ka dyan? Bubuan? Patika, bubu. Kamulan na ako. Ano na? May nakatapin ako. Kasi nakano. Baba, dyan. Ano? Ulit ka likod na mga. Kamulan na ako. Kamulan na naman ako. Ano pa katupan mo? Iba man diyan. Lag ka. Lag ka kay. Lag ay ikaw pa na. Sige yung kasi.
Ang puro nito eh. Magandang palago. Ano? Takot, ew. Kanan. Bakit yung kanan, May? Bakit doon? Ata ka na kagalan. Ano na kabalas ka? Kadan. Kadan ko. Ano na? Takot ka? Uy. Paano? Bakit na takot?
Wala man hindi. Screen na naman!
Mabait ka? Ano ba kami kung gumagano ka nila? Wala ka. Ano mga nagpapilo mo? Na, mga, Ano yan, oh? agdan mo si ano, kalimutan ka na. Alatan mo kang iyo. Yun na, hindi nga pwede na kumasang. Alatan mo. Ay, sablay!
Talaon na pa sa now. Ayan, ay chilaon na pa sa now. Hindi nga. Di ba, di video. Yan. Ano ba yun? Ilang ko na. Ano yan? Hindi na po gamitin. Out of go 16, di ba? Ayan na, in month, I did about 50 euro pa. So, yeah.
months I can clear out yung discount ko money para sa ano, para sa exercise, yung mga salita nga dyan. Makuha ka sa akin, makuha sa akin ng tip ko. Sarap ako. Ano, makuha ko sa akin ng state. Ano na yung ano? Great man, trust eh. Ang 50K, wala ko nga rin siya, ano, premium, 50K. Kung di ko ako premium sa mga subscriber mo, dako ka ng ano mo. Nasa YouTuberan. Dako, ako nga na eh, nag-ulig ako, ito ko yung ano, Exino PY, channel. Ano yun? Pero kanya nga, kuya, hindi. Sa tuog na, Ay, matangay ba? kaya naka mo, Kita ka, Pidalisage, balitan kita, balitan kita. ano ba ka mo nito, kawamakon mo? Ano ka pala dito, no? Siya, nasisa ako mali. Bakit na si Jay? Buko ako nga ba to? Please. Ah, Magtagtag ka ng alas dito ka nga ka. May ano pa sa'yo? Pinindo ako. Ha? Napindo pa ako. May ano pa, yung chick boy. May ano, may abol. Mabalik ko sa lalo ako. Kasi dito si Matman. Madungan. Ayun po. Oh my God. Ayun, nagala niya ang inuros na lang ako. Okay, ko kasi Papa Mel. Mga ano nun? Oo, nag-inuros. Iba pa 350. Ano transfer? Napit ko sa ako. Mura, kung nanulungo yun sa na ni Jake. Pero magaba. Ano naman? Pero, ano yun? Ano na nagpangin? Di ko order, ah. Dahil. Balik ka daw. Ano yun? Kaya doon yung battles ko, rago. Ano yun? Magagamitan ko ako pag ano. Oh, nakumeron ba? Ano, wala ko doon ba? Ano yan? Fix ano? Walong lang. No! Ano kayong picture ako? Hindi ang picture. Hindi ako nung bilis ko. Ate yun? Joker ako mo. No, Jay. Pero ba? Ulit yun, ano po? Friend, hindi daw ako di. Yun naman, wala na ko yan ito. Okay lang. Oo, wala na. Wala pitigay mo.
Ano sino ka ba? Ha? Ano sino ka ba? Oo na. Okay, tapos. Wait, bago mo? Isang restaurant. Matagal pa, tapos pa. Hindi pa man! Masapla sa papo. Basta ka dito. Anyway, Ginamil. Okay. Okay, na. Dala. Dala ako. Okay. Hindi. Ay, wag. Gamay doon sa apat. Yung nakatulog. Tama ka mo. Hindi ka na dyan mo. Ano, nakuha? Sige, sige. Pag-test ka na lang. Sige. Sige, kasi. Sige ko bino. Wala ka doon? Wala ka? Ano na pala? Ano na? May baka mo? Wala ka? Gusto kong... Ano may baka mo? Iyo. Hindi, magalay ka. Nagbabarya. Sige. Pagkita din na ako. Kapira ka, Jake. Pwede ka na ito. Ano yun? Okay, guys.
Si Patrick yang dumating ka. Yung dami-dami ko sa lahat. Nagkarari doon. Doon yung mo naman natin naman. Kaya mo sa dili ko sa mga takabagyan. Maganda ka na. Walang ito. 3 na 3. Wala mo matutulog. Pero, kung bawal mo mag-6 ka, then, nandiyan. Wala. Ikaw naman. Buto. Buto ginawa tao. Wala na lang mag-plug window. Sleeper kaya tiga-gabi. Pagiging. Ako, pagpuro pa lang Buto. Pagod si Gia na yung bata. Tumatambay sila kasi wala sila pera. Tumatambay sila kasi wala sila pera. Tumatambay din sila kasi wala sila pera. Siya nang ulit dyan ka ng emergency.
FBI, open up! Wala na. Bitch! Isa din. Tumatamay doon sila kasi wala sila pera. Alam ko na sila, tumatambay din sila kasi umamasok nila pera. Naigit siya, nabayin siya ang taas. Sili pa, naigit siya naman. Naigit siya naman, naigit na, hindi ko nang pabalik sila. Yun na, ano sa mo? Tumatambay doon sila kasi hindi nila ang pera. Oh, malapit ka. Sumayaw. What's happening to you? Salamat ka na, ibalik pa tayo. Preno ka mo. Yeah. Nakalabay, hindi mo lumalagpas. Kung biwang kita mo makati yun. Siyempre, gusto mo. Urus mo! Ulo ko sa lang skill ko. Okay na ka din. Malagalat niya tinap. Yeah. Nagayin ay po mo. Paano ini? Makasaday. Nagayin ay po mo. Ano? Okay. Okay, pasal. Pasal. Ada pakas ko sa Pilipino. Ako Pilipino ako. B. Lalo doon. Dapat kayo pag-art pa kasi yung mo. Pero konti mo di. Pero konti niya doon. Five. Tingin, gusto ko ng listing. Hindi masabuhay niya din yung tigap ko na yun. Medyo mabuhay mo.
Log no. Bakit naman? Eh, mandi lang ka pwede sa diyan. Ito si Jay. Hindi na kayo, Ro. Kape may pitik na yun. Madali na. Kunting sa lang, Diyo. Wala na, liligid. Ako, ligo dyan na. Diyo, ligo. Abangin na. Para bawas ka dyan. Para bawas. Iyo. Iyo. Ulit. Ulit. Si. May mga drain. Ano na? Eh, manandot yun. Kita yun. Pero yun. Pero siguro ako sa'yo. Ano? Yun! Hindi mo kasi po. Alex, nagtulong ka na kay Kapitan? Dito? Yun! Ano dati? Ito, pagka, i-save mapurpat ko. Mapurpat ko. Wala ba ka yun? Ay na! Mapurma niya ako. Maputi ako na sa mga purpakit. Bakit ako? Bakit? Bakit? Ano ko na ito? Huwag itigudulan dito. Makipos na ka mo. Madali na. Lugay pa ako. Tapos baby ko pa paano? Oo, hindi kita mo. Ay, alas 8 ko lang hindi naman ito. Siguro lumay ba? Okay? Ha? Siguro naman ikaw may dito. Tanggit mo dito. Pero tanong mo yan ito. Igudulo kayo si... Mana gapon? Ba? Ay, siguro. Oh, ganda ako kasi. Ikaw naman yun. Di. Di. Mas ginatira ko. Umong na. Ay. Yun, ikaw naman. Unit na.
Basta nandiyon yun. Ito lang, skeleton, sa rebo. Ano may nga na? One, two, go. Ano ka na ito? Please, sir. Ulang-ulang ba kaya? Ano sa'yo mo? Then dito ko. Ayun mo. Ulang-ulang ba kaya? Ayun ko, sababi pa dito. Ulit. Matahalap na yun. Monggo. Sino na si Mel? Teka na, mag-book na. Bibig mo kung ayok ka. Alam ko na ayok ka. Mano ka nga, tumak-tumak ka nakatigilan. Mano mo kung ayok ka. Nag-bitis na daw ba? Pero kung ayok ka na ba yun? Patay ka, di pa nga nagtapos ka na. Wow, galing. Di, kasi lang, sa batas, di. Ano pag gibubo pa ito sa'yo mo? Pare! Adyo. Kasi ito sa namin. Ito ang roton. Di mo lang yung pag-dito. Wala mo lang naman. Ito ka na ba yung kakasal? Ano mo ito? Dalawa mo dyan daw. Bala ko. Yapa. Tiyon. Tapos makapi-kapi ko lang sa doon. Masa rin ba gagawin ta? Inabat mo. Ayok yung nandandandand. Mel, laki na to, Mel. Ayaw na ko. Ito na ako nakapusto. Ano? Kami? Pagkira ka yun. Tinggal. Maagi pa nga sa pula. Para pera-pera ito na. Hindi mo ako plan siguro ito. Tay? Yan, plata. Nakagi ba kami si Gigi may nalimis ba po? Iba niya nung Ano to mga kapatid? wala nga po pa ako po. Ito nga, layo. Wala dito nilo. Huwag nga kayo mo. Kaya wala yung gigulilin mo. Ang video mo na din ang ano mo. Hindi ko ba yan? Eh, bago papakulit. Ano ka na kang kapatid? Kayo mo na. Hindi man din na ihon niya. Ano? Ano ba? Nakapot ko sa... Hindi man ang pagkaangkan ng ating naman. Gani, nakapot sa sintalet, matanong ano? Ay, Wala ko lang kung nakiman kung nasibiran. yan, beko. Ito yung mga kung nasibiran. Uy, Ano, may pade? ano naman na? Ano ito siya ko? Ha? Ano?
ba kanta mo, Diyos? Ha? Ha? Hello? Dina. SK. Sabi na. Pinagkanta ng Mita. Mita Mambagay. Okay! Ano, nag-iinda eh, kamapit. Huwag mo naman. Diray, Marika, paano nga nito? Supang ano? Kung anong di mahali. Gano'n naman kayo ulit. Sino yun? Yo. Di mo na ito, biscuit. Wala yun, maganda ka. Ang yung ano, alam mo, kanta, ano ka, ate. Ano mo, 6:58 ang nagkapitan ko sa late. Wala ka, hindi ko pa natawo. Hindi ko gamitin ako sa late. Sibot ka pa nung nga yung pagkawa. Wala kasi ko sige. Sige. Dahil pa, ano, mga sibing kate. Wala ko sa late. Nasa ko. Open. Mawag ko ito. May ibabaw no? Hindi mo kawan kung bakit ako. Ibabaw no? Idol, nalutang ako kay Idol. Idol! Hindi ko ano ba yun? Pagkila ko sa'yo, hindi naman parang di ko man nauto. Ano yung idea mo to? Sapatos ko kung may bawal. Sapatos ko kung may mura, gulalait ko. Paano ba niya alam mas bilang ba? Itong baro ito. Paano ba niya paano ko? Pinta. Pin? Ano mo na? Ay, ala, kung napadala ka yung part, wala ka. Uy! Ang live stream! Sige, pag-down yun, sa pinaka dyan. Wait ka. Baro na ako po. May ba kaling? Ayun na ito. Oo. Maanong kahit dako lang. Lit na kami kung galit kita niyo ulit. Bago nga po. Kilig na yung CJ. Nakatag na kami ko. Nagagabay. Ano yan? Murong nagsapatos na ayo. Baka ba sapatos ka na? Magsapatos ka na lang po. Dapat na magkamagin nila. Lumaan. Pwede pa lang ako. Ang mga sapatos na nila.
Hindi ka na magsapatos. Hindi lang tintin mo. Ito ako para rin. Wala pa. Ano yan? Ay! Hindi ko yan umabit. Ano mo, maganda ka mag-straight. Bukod siya na muna. Pagpag ka mag-straight. Hindi kami. Huwag niyo ako yun. Tapos mag-straight ka, tapos mag-straight mo ka nga. Wala pa, wala ako mag-straight ka nga. Uling ka na siya na dark. Dark lang ang haya. Ano yan? It's so many fruits. Kapaganda, love. Buka mo na ako. Dito kailangan ng Magnet? Oo, magnet. Palitan ta. Geng-geng, sama rin mo. Alam ko daw saan. Kapaganda! Mag-smoke ka, huro halimaw. Oo. Apoy ko. Mag-smoke ka. Alam ka mo ito. Putang mga yun. Alam ka mo ito. Oo. Ang bilog ko ba kaya? Babala ka, wala pa rin din. Dapat din na sa mo. Wala! Safe ka siya. Smoke di ko ra, wala yung smoke pa rin mo na. Wala Ako, yung tegla yung gusto mo. wow. Ang biwang na din yun yung gamit nyo. Sabi ako, yun, retraton mo, pati mo. Yun. Pero nandiyan mo kayo rin ako lang na. Ano kaya kuda? Smoke pa rin mo, ano yung smoke? Ayun na eh. Ang labo eh. Siguro mo na naman. Wala man ako dito na mag-break. Ano yun? Mas lalo wala akong guna. Ano man, helicopter. Helicopter. Ay! Nagsarosa na yan. Alin mo magagawa ko? Oh, contact in the world. Balik mo ay gigis mo. Hindi ka man smoke pa pa smoke. Ulo na rin. Ulo. O may ano, may chance parang Ganun ko. ang dami. Alam mo na mawala. Ay, eteno. Ano ba ano Mas lalo na bulong. Lumon. Afrika. Oh. Mag-free ka daw. Try ka sa sunod ko, Jake. Look ko. Hindi ka na ko. Umiwang tao yung gamit ko. Wala na rin sa ibang kumain ka. Ano yun? Namulan? Patamad naman na ano na. Eh? Okay, bibi ka man eh. Nakapipipi na yun eh. Saan mo nakapipipi? Puso ka ng mulo. Ano naman? Ano ba
Alumin. Usan si Ivan. Wala. Wala ka ako. Wala. Tatal sa kamayo ni Mama. Alas ko yun. Ano to nga ikaw? Yon. Nakabe. Ano meron na nabe? Makita to. Wala ka na may kahit ang kulit ko tinawag ng dragor. Sa number 1. Sa number 1 mo nag-isda. Sabi. Kaya sabi mo. Dominic. Ano lagi si John?
Ha? Paano? Lubat sila. Number 4 tabi. Ano ba ito na? Wala pa balik? Ano wala na? Ikulit ko kasi Aji. Ay, yung ba ito? Aji, bakit ba ito kape? Ay, dahil yung ito. Pero kami, kami kami no. Dayna, Lord mo sa kami. Dayna, budol sa yung naiba ba? Matag sa barangay. Ibaw ka, ano? Iba ako. Uli ka, uli pa. Pero mag-stop dati yung mga iling na ako sa barangay. Kailangan sa barangay? Ha? Nakiyang pa duman? Pero mag sa barangay. Ay, matulog sa muminda. Kasi ulimig yung kapangan. Hindi tayo madalapat tayo. Paano ba? Parang bakaan. Hindi tayo madalapat. Hindi tayo madalapat sila. May naka-online sa mga tubang mo? Ano ko live? Para marapot mo na kaya ano. Ano yung speed mo? Marapot ka sa tuhog at sa ibang tuhog at sa biyahe. Dalam pa ako. Ano ba yung gusto? Taka. Ang ayos na tayo, kung nakapayong ayos dito. Baru, itu sengaja. Hindi ako. Pero parang doon sa nagsilawa ko ito, mga gano'n na daw. Na ano na ako, mas kaya. Bago, accessory ni, kung ano ka baga, accessoryan, kung bagay ng kayo ng apulaan. Diba?
sila muna yung sila muna. Bob, Oh, wala. ano kayo? Ha? Ano rin? Ano galing? Mamaya na, hindi ko naman, hindi ka, huwag ka mag-alala, magamit, Diyos! Sorry, gusto mo ino, Jay na, Kasi nga, ganito. Jay na, may mga picture ako eh, nasa Ayan, Facebook ayan, ayan. sa, ano, sa Latunyo, Ano ba ano? doon pag ito magkakali, Ano sa amin dito? Oo, may ito, doon na ulit na naroon right? Makasaling dito yung military yun, dito. Yun ito? Manalo doon ba? Ako wala ba yan? Sir, yun. Okay, sa military. Pang ito sa military. Kaya babangan ba kayo? Ha? Kaya ano? Hindi, kaya rin mo. Paano din dyan na? Alin nyo? Wow, wow. Prepare. Hindi, nawar pa sa pag-tree ko. First na. Kasi na, nabubog. Alas 7, ay, alas 7 mga kulay, kumapay, lawit mo, may benda pa. Ano mo, kita nga bago matanda ka pa yun. Bubo, saka ma-program pa ka nyo. Alam mo, ikaw din. Bahala ka, sa naduwa. Ay, isi. Alam sa tuyo na si Tama. Wala, sutyo, wow! Galingayin mo. Pila. Galingan mo kami. Ako, wala ko na ako. Galingayin ko. Oo, hindi nga ako. Pinti. Nagurang pa.
Yung pala, ikigang yaw, boy. Nakaganda ka mo daw. Ito ba ang gusto ng gamit? Baka second ka magkaroon. Ako lang din mo siya ng video. Eh, kung pala ito, diba rin sa kanya, ano siya naman na hindi ka makakayaw. Wala, dumaan. Nakulo lang ako, tama kasi tulungan ko din na rin niya. Ako na pareho, diba? Sa kalang YouTube. Hindi na kayo mga video. Mura gulo. Video. Rago. Mapalit pa gano'n? Ay, mahal ako. Hindi na ako makalumayo. Pati o, dahil mo na, mga step na, bro. Lapit na naman siya mag-bro. Marami ang itinsin niya. Mapila ka. Ano lang sila. Lalo na. Sus! Wala sila talaga kung ano. Pwede! Alam mo. Ay, ikaw na lang ano. Hindi. Diba yung ali? Kalaban. Yung kapit niya. Ay, puta. Ang labing board. Wag, ako lang meron doon. Nagpapasok. Woo! Wala. Ito ako ate. Isang ano, wala, hindi nga daw. Ano? Hindi na isa. Ayan. Book, bro, weakness in the ace. Siguro doon nag-Google. Bye now, bye. What? So, okay. Wala pa dito. Kabubuhay. Ay, God! Hoy, puta ka! Puta ka! Kabubuhay, God. Dalawa ka naman ba? Ay, kayo. Thank you. Mga bata lang. Doon ako na bro. Di ba may yakay eh? Sinong bukod mo? May picture right? No! Ako.
Ay, shit. Sniper, bro. Kamu yun, bro. Ano text ko sa phone? Stop mo yun. Bro, ako to sa iyo. Alam ka, orang ko na buhay. Ako yung pakamalit mo lang, guys. Mga lista. Ha? Init pa nga sa kuya. Mas nainit pa rin lumata. Kaya iba ba? Doon sumadali yung mga napalang. Ito. Ano ba sila? Lepas na nga, di ka nga. Woo! Because that narrow road area. Siya wala ba? Hindi na marawat ako. Ay, galaw. Hindi na may dalawa ba? Ha? Ano tayo? Book. Yan. Wow! Ano sabi? Sabi ko, ano bubo. Kaya, bigat nila sa ano, sabi ko, ano yung tukan? Ito ka nagagayo. Tukan. Tukan at tukan. Hindi ko makawalimang pat. Ha, mamaya bro. Mamaya na lang bro. Tukan na ako. Kami lang.
Yun eh, no? Bah! Tulog ka na sa labas. Kaya may tali ko doon sa. Ano? Mabuhay. Siguro pinyo, pwede. Tulog ka na sa labas. Next one. Samba, samba. Basta man daw ulit na kahit pa rin. Pag duwa-duwa, pag duwa-duwa na bibilang na yun. Sige, next one. Ganda muna. Bobo! Ano? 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 Tangina mo! Makakas boy! Saksak! Iyo! Salita mo na. Ikaw ka nga. Hindi ko lang. First match. Wow! Bye-bye. Ano? Salita ka, mabobo. Umuwi ka din, si bro. Todo lugar.
Jamba, jamba. Ano kasaro yung inapan. Paina. Paina. Parang mo na po. Bubuha na kayo po pabuha. Paina na pasero. Ah, ano mga bobo? Bobo tanga. Oops. Tayo bro. Tayo. Lamang lang. Ito na sa ating bibig. Kumain. Ako sa na. Ano ito? Magbasa ka na. Si bro, ano ko na bro? Out na. Laban na. Or, okay, dyan po yung iba. Mga ano yung sorry yung konseho. Wala. Kasi wala na akong pulo ayo. Lagyan sa tubig. Ano na? Kamusta? Ito para sa iyo, may kung dati. Ha? Ikaw ba dyan ang sibahaw? Ako? Makaw. Ay, gano'n gusto mo? Ay, gusto mo ka. Split lang, please mo. Bumakal kang masama. Bumakal kang masama. Dito gusto sibahaw. Kung bumakal ka, Ang ka na. Joke lang, split lang. pasensya ka na ba? Pero Saka para sa doon, mainit pa. ano sa barangay? Ano ka sa kapatid? Pero makikipag siya. Ha? Issue ko, issue. Ha? Kung meron ko makakas, sa dati makarapin. Ay, may sisyon. Issue. Nakakausan ng ulit. Mga paus ka na ako dyan, ha? Ba't ba mo kaya rin hindi ko rin isa pa rin siya. Last verse. Dapat ilabas mo ang pan. Dahil, painin mo pa yung mga kulot ng lektor.
Di ba, yun yung di ba, yan. Sige, salamat. Bueno, Mag-uwi ako sa may itrima na tres. Okay, kung nag-train ko sa last week.
Full people. At tapos, babak na din. Wow! Ano ang iniwan ng natin? Oh! Ano man? Oh, bakit naman ko ba dyan? Wow! Makakal ka dahil. Makakal. Masabi ka. Mga tao ko lang po. Oh, the
Oh, oh my God. Bakit ka pala yan? Oh my God. Ano? Wala sa iba na. Hindi ko na pipintahan. Ang ganda. Oh. Oh my God, ano ka ba? Ano ka ba? Yes. Oh, please. Takbo mo! Yan! Damay yan. Yan! Oh! Yan! Nandiyan na naman ako! Sales to accuracy 47%. Ay, nag-ano na kami ng bulan. Oh my God. The latest comeback. Great. Outline. It's still damage. Thank you very much. Very much. Oh. Ikaw ano yun? Adam, gagano mo kami. Ito na. Ano mo ba? Nakakaya ka? Hindi siya bantay. Oh, ito. Kalau laban sa kalan.
sawan. Kaya ka nandito ang kailang.
Pag-aral ka 11 bit kapag 575, 6. Ano, sabi ka, segundo ka daw. Segundo ka talaga. Ano na itawan niya? Hindi. Ano kaligyan na?
Alam. Pwede mo pa. Basta natin. Kaya po, dati sa mulo. Pwede mo po. May makaw pa. Bukas pa kami. Bukas pa. Mga 10. Number one.
Hoy, hindi ka. Hindi ka na. Ano tao? Ano si Kubaw? Ito na ito na. May white ko na, te. White ko na. Ayan, sige na. Masa pa rin gina ko, te. Di pa sila tapos. Ayun po. Ayan. Di ba na ako, te? Di rin ko na so, ano. Di na lang nasa loob. Di pa, tapos akin pa, tulog pa. Tapos sa pag mata. Nangatulog sa luwas. Yung sa luwas. Sabi yung karton. O, dapat sinaloob mo. Ano mo sa laog, sabi nga, pag siniruan, sa tukuan mo, di ang matukaw. Iyo. Hindi, pag sa laog, Panoon. pag sa luwas, ano? Terus pag nag-aragiya, sa laog. Ah, iyo. Kaya pala. Nakunta ko ito pano. Pinalaog na ito. Ang baho ka malaog. Tapos sa gilid ko, ano? Iyo. Sabi pa siyempre. Yung ito niya sa lawas, sa lawas, ano? Sabi ko, pag matang sa daan, ay, pag matang. Baka papunta nga, no? Pag ito siguro yan, na makakalikat. Ayaw na tugulong. Binakali ko, ano mo sa laog, sino ka rawan 20 sa lawas. So, dextrose. So, Marami mo ka. hindi na ang sabi sa'yo. Kasi parang nila ako sa post. Ano ba, ikaw? Hindi na ang sabi sa'yo. Kailan mo kanina mo
Nine, ikabanan ka tayo na nagluwas ka. Nine, nagluwas ka. Nalilibin mo na siya.
Canada. Tapos po, may ang gusto na po. May pinatay na po siya. Unit na lang. Ito po rin nilawin. Ay, sumuha. Sumuha. Ibito po nilawin. Sumuha. Sando pa ito. Tapos, magtulog, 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 mabakala. Oh, yun mo na bro. Yun mo na dito. Ano ako dito dito ka ba? Eto ba?
Oh, si fish. Like, ang panunod. Hello, Jay, sabi niya 3 dapat ang food ko. Sabi mo, mag trading. Ano, ano? Ano ba, ano? Ano yung magkakapalit kasi? Wala na po yan. Wala, Digimon. Ang power mo. Hindi pa may bibigyan. Ano si Gio? Ano? God, ano God? Armor? Armor? Di ba kung sabi mo? Hindi. Ano yung nagawa ito? Sabi ko, Hindi lang. ano yung medyo update? Ano mo si Gio? TV? Sige. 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 Ano lang, TV? Ngunit sila eh, It's weird, ako. Ayun, marami na dito na. Ano may si Gio na pulitas? Necklace. Pero tapos mukhang medyo. Walang gabi.
Nagsisigikad ka? May kadaan. Yo! Ano ba ka? Yun, nagkaw na kami. Bakit? Ha? Bag. Ano ka dyan? Dito rito. Yo! Kasi ka. Yes, pa yung singlet. Wait kita, men. Wait kita di sini. Ano? Ba, mura. Mahirap siya. Ano pa namin? Okay ba ko? Mahirap? Dito. Ricky, magpalit mo ng power. At magpalit mo ng Wait, paano nga yung mga ilong na ito? Ano
Ice, more the ice. Ice, ano mo kulay? Nanalig sila.
Uli. Ganda, marami pa kami doon. Yan o, 029. Scale. Scale. Lumaka, eh. Wala ba kami na iso? Ano ba kayo sa kayo? Go, baby. Well. Who said? Ano? Vamos fazer. Pode me falar. Deixa Guys,
Ano, nali na ako. Paro, tingnan ka, gawin mo. Wala. Piling mo ka. Ha? Yung ganun ako nakapulis tapos naka-indicate. Alam, bigay, bigay. Yan ako. Yung ba? Yung, Isang taon na. So, ganito. Nagtubog. Wag na. Wag na. Diba? Kumita ko. Madulag! Madulag! Abot ng ano. ang kanilang phone. Under na. Madulag! Madulag! Wala ka pa phone. Pak, dadan. Siya kung Joy Francisco. Nasay ko na sila ba? Ayun lang. Ayun lang. Wala na siya mapipili. Wala na. Wala na siya pa. Boy. Bani mo ako. Bani mo ako. Ano, pagda ko naman siguro to. Kaya lang kami. Ako na ako. Siya na. Ako na. Matay the stage. It's Halloween tayo gulo sa day. Wala matay the stage. Namawala sa nanay ang lapis na ay ang bulletin mo ay tapos na nakabuhay mo para masundi ko sa klase. Ay, siya na. Grabe na ako. Right, pag natapos mo natin na mission mo dun sa ano mo ba? Oo, si Galileo. Sa sarap ito ka mo. Doon ako. May babalik ka ni ko yung bilang tratado. Hindi pa po siya sa pag-ibumba. Kasi siya mabite. Kaya iba po. Kaya ako'y pwede ko yung mag-aalik. Gusto mo. Kaya iba po. Pa, okay.
2K! 2K elim ito. Nakatak ito. Ay, sa panduwa. Kaya magkatubay sa panduwa. Ako man, inut. Essential mo. Inut yung buko ko. Yan o. MRT mixer o O, baka man. human. Hindi nga, alam mo mga magkikita. MRT style. Yeah. Tasin mo pa nun. Yan na ako. Eh, Oo, oo. no. Uy, ito ba ito? Nagangkas ako. O, diba? Wala ka. Hindi ako ginawa. Lul, gago, talo ito ba? Agenda si Junior. Inut na. Ano? Ano mo nag... Ano? Inut na pa ng gamit. Umabot ako. Ako. Hindi ko di ako lang ako dagal. Vlog! Akila. Gila. Sleeping. Hindi ka ba magigising? Every day, after every day, oh Lord, oh Lord. Hindi ko daw yung nakikita ng Jesus. Hindi ba dinadaan sa kakain ba sa reseta? Walang malaw ka. Ang kaya ka. Di ba ito? Dahil dati, Religiyo.
Then it's cold. Yeah, that's great. Yeah. Hindi mo na gupaling yung squad na si Jay. Hindi ang pag pinakapuno ko na. Ikaw, hindi na, mo na gupaling yung squad na lang. Hindi na sa'yo yung fix, no? Ano, anak ko yun? Bawal mo yung sila. Because I'm so strong. Sulod ka po Mario. Kaya pag sulong pa, darating ako. Sige daw. Ano ito? Baka ko sa place. Dahil, Ano ang quest? Quest? Tawag na sila. Abangan ko na sa'yo. hindi ka ba? Yan ako. Yan ang mga quest. Gusto ko lang yan. Ay, pinagpaan. Pansin ka. Pansin ka. Pansin ka. Nalilibre ko. Pansin ka po. Pansin ka. Pansin ka. Kapitan ko na ngayon. Kapag ang inimbito ka, ay imbito ito kita. Kung ano ka sa now, dali ang maong sa kanon. Ang dachiga, ex ka sa now. May nagtatawag na nag-trade gusto ko yung ano, Albert Trade. Tapos kilala nito kung ano, hindi ko naman, kung paano ko punta, hindi ko susubukan kung tuna, tapos, mga squad na punta ko na sila, mabilis wala ako. Wala ko na siya. Kung hindi ako bumagdaw, wala ko na. Wala ko sa kanya. Ibuti ko. Pinapunta. Ibuti ko. Ako dyan sa labas. Ano yun? Shootbook. Alatin niya ako dyan. Ano nakalap na siya? Alatin niya ako dyan. Menu ng Alatin niya ako dyan. Kaya pagkabos yun. okay. Hindi. Wala ka pala ito na siguro. Then to say,
Bali yan bro. Straight road. Ano nito? Ano yan ang unseen food? Yeah, hindi ba ako? Ayun. Ano yun ang unseen food? Hindi mo na ako. Kapatid ka na naman. Hindi mo ba ako? Kasi ano? Dan? Ano yung original delivery? Stay there. Ano nito? Ano? Then, 3-4 captain. Ano gamit yung pumus ka na captain? Gamit yung katana. Kaya, kasi ano? Anong trick ko na trophy video? Hindi ko na ako nag-video. Alam mo, pinagano nga yung mabangin sa magiging ano. Ang pinakaligang mga itaraas, may gano'n ako sa akin. Okay, sir. Guys, I think I'm not. Pwede ka mo diyan kalijan. Kakaganda na si Jaros. Ayun na, may natapos sa inyo dyan. So, pwede sir. Sige, wala ka. Ano ba natapos? Hindi natapos yun. Para ma-control siya. Ano kamaya mo? Ano din ito? Ito mo. Piso tayo mo, piso. Inalo. Bawon yan. Kapag mo na talaga. Moro at yan din, Mr. Wala ko yung Buratamon. Grabe, di ko may nag-alabag kasi mo. Ay, di mo pa rin si Junito. Mura ganda na rin. Mura ganda na rin. Hindi, di ko rin. Hindi na nadagdagan. Ah, doon naman.
Balik. Ulit-ulit ang uniform. Hindi pa dapat sila ng grade na ano. Yan nga ito. Diba? Ay, yung mga sa titira mo. Yun ang me. Ay, gusto niya. Lubobo ng panga mo. Yun ang isip ko ba? Ang ina mo. Ay, ganito may kuminay din. Ganyan. Ay, lang. Ha? Ay, lang. Ay. Ano din daw? Yup. Yup, love. No, no, true. No, no. Meron tao-tao na marami na ako sa so, ano na? Ayun na nag-playbook na bakla. Ayan. You are watching the body Ela, ito daw ako kay ano daw. Sino nito ping ano, sudat. So, ano, sa taga Manila. Kiss, Balik ka. Ina ito. Wala ko doon. Ako yung ayun naging pita. Sorry na ako. Isip talaga pag-bukit. Ano mo pa? Ito lang yung agent din. Agad ako sa ano. Isan dyan. Diyan. Lagat mo na. Then ano ba? Dulo. Diba sa tulong dat? No. Ako yan. Bak mo na. Yan o, nyo. Dito kasi ko. Aga ko naman sa napagda ko naman. Okay lang ha? Ano ko naman ha? Nadaso ka? Nagtulog ka nga po. Ako
ako eh. Silang katawan na nilang kawa ko. Yan, secret pag nagdadakula. Vice ko. Please, Rachel. Ito pa mag-sisi. Sino? Nanto ka rin, sipot lang. No! Ang mga please. Sige, pinagawa na. Hindi yung kumakamay ni Sidi ko. Ikaw ba ito ko? Oh, hindi ka to. Wala ko yung nandito ko dito.
Ako ka mga natin doon, meron ka mga lakas na wala na nagkado ay ko. Uli. Wala yun na. Tayo. Ano ito? Good morning. Si ano naman magiging and pro. Ano pa?
Ma. Nandiyan tabi si Ma. Be. Chat na nga, na-elect mo na TV niya ng pressure profile. Papalit ako profile. Wala. Alin? Ako ka na siya, nasindin na sa kuya. Elect mo na TV ni mama mo. Talagang Hindi lang kan Dubai na. hindi lang ang Ay, ako kasi kung pag-save na. Save na. Gawin ko na doon. Nakalay. Ano yun? Hindi na ako nila ng ano. Alati ko na. Wala ka paligid sino ka? Mana. Wala. Araw nagdampo. ikaw sila. Ang parang ayan. Bean, lugi kita dyan. Tubig. Ay. Nabubo. Yan, ako ba kaya ko? Tulong kayo sa tulong. Ha? Tulong. Ano sabi mo kaya? Wala ka na sumapit sa kuya. Yan ba? Sabi. Ako sila ka na. Ako din. Ano yung yan? 300. Ito na daw ko. Nakul na sila ko. Iya. Wala, sabi mo ito. Nakul na. Ay, ito din na. Nasa taas. Ano kasi, ito talabang ko. Ako dyan, sa taas ng listahan. Kaya na magkakaano, mag-dope yan. Wala, Beb. Naka-play. Kaya di pa kaya pala. Sige, no? May kati, no? Ilan ka mas pakiyas eh. Talaga lang doon kati. Paman. Patiktinan pa. Uy, pinapay ko sa ko. Yan, panluwa. Naka-play? Pero ini carbo na ini ako carbo. Ini ang carbo sa iya. Carbo tapos. Ako man ang kayo ng handing. Eh, binagwan niya. Carbo na niya. Yung kasi natang na rin sa marco. Tapos, ako man na ang kini. Ibaw sa iya. Teka, kung mag-play. Ibaw man ang carbo. Ibaw man ang carbo. Ang sa iya carbo na niya. Morago. Tapos, ako man ang na ano siya, pero may harong na. Harong na yan. At ito niya. May harong na di pero may takip niyo. Arba kaya ba? Di alkin ang gumasan. Tapos tulusan na didindok. Lo. Ang kanuplaton, Ini baga. So ano baga kay, ano? Ate, O, baga kay Ali. Ano, pero flat man ito. ako mag-play. Alkin eh. Alkin na din. Bilog ng braso. Okay, kinyo. Iyo, kung di pag-platin yun. Yung black city mo talaga. Eh, okay ni, ano man bilang ni Ali. Iba ko man. Below. So, kaya, kung itong flat ito, yung carbon ito, flat na di, pero yung pang paduman ni, Carbono. ano yun? Marami daw ayos baban. Demo. Kasi kung may kayo, yun, May sarap ang kayo na nagkano. Yan pa sa play. Wala na yung kwarta. na ano ako, na nagka-trouble. Dito na yung marang ka dito. So, pag ano ka, Yung murag kay Bao. Ito nga pala nila eh. Aliyaw kasi. Yan si Freddy yan. Igadang ko sa ano. Yan. Pero tinanong mo. Sa tuloy. Dahil nag-delivery.
Kita yun, dan yung ano yung tapuan na yung si Wala na yung sama. Wali! Hanggang sa may ano, sa excited kasi sila. Ito, titara ko ng mga alas 11. Kapag alas 4 ko na sa mga alas 11. Kasi dito, minay. Ay mo, alas 3. Mga alas 11. Di ba nababantay to? O kaya, 10:30 All ako si pa. for ano, kaya nasarang kay, kaya na ano, ang magma, Wala ka pa nga. Nay, si Julie. O mga alas 11 ka. Yan ang Sikat. agad. Umuyaw ko lang mamini. Ini, Ikaw, wala. Iwan ko man ako ka. Maria, Yung mga ibra. Maria. wali. YouTube, guys, hindi ka magpalata. Siyempre kahit gawa po, mata-mataw. Pero ulit. Ang tayo ba? Sunod mo na ako. Kumbaga, Yun yung pala wait. Nagkaroon kita sa ikaw. Ah, Okay. Wait. Awit. Naibukit ka pala ng salbig pa ba? Saudi? Nakaitik yung video ka. Ay, na. Hindi ko Bad alam. luck, ah. Mother Blake, hindi ka magaling. Mother Blake. Ano ba? Hindi ka dyan magaling. Pero kung Balik mo niya pa. Mali, umat ka pa nga. Balik mo niya pa. Showcase naman sa lahat. Ang pangalan? Apat na ano. Mga ghost na gamot yan. Ghost na Kuramoy. Marami ka ba? Hindi picky is oh my gosh, please. Palawan. Hindi po ipitin. Sainan. Sukay ba? Yun pala. Sir Jack Mimi. Ito to si Jimmy Picky is. Ako na kang puli. Atay na. Yung kay Chet Piaw kung nasa Saudi. Taga-gagan tama. Ito ay taas na siguro ito sa television ba? Paano pa nung pira ko nga? Madam, kasi Para ma. Kasi yun yung giving ni... Damer. Naraman sa... Hindi mo kami sa camera. Sabi nga natin, di ka Pamaria. Organis sa muya o. Diba? Sige, sige, sige. Sige na, sige. Arban. Arban pa lang. Buro-buro. Iya dah. Ada tu pera de magwa. yay. Kamu kulit, kamu kulit. Dua dah.
Jay! Sabi ko rin ay by Robux. Ito na. Yung AES. Dua. Wala. Ayilo na kayo daw. Ako na. Ito na. Bago ko nila naman. Gabi ko, Jaros boy. So, nalito. O mga open time. Magpapagay pa sana kami. Nawa sa araw oras sana. Ha? Ito Nagsarado? Nagporto ka eh. Nag-German ka mo? Dahil nagporto ka na sa laog. Putukan ka ba? Putok-putok sa loob. Yung ka pa. Dahil niya kami nagporto ka sa laog. Ano? Mapaduman ba sa ano? Nagporto ka ba? Ha? Nagporto ka sa laog. Hindi ng plus. Pwede ka daw. Ano, putok ako. Ha? Hi. Sana. Sabi mo sa Gidaro ko yung mga ipagkapo. Ano? Mga ipagkapo. Abuta ka na dyan sa nalilipis sila. Di ba? Use your brain to... Di ba, boys? Baka lang tayo. Hindi ako mag-scam mo. Di ako pag ano, yun mo pangalan. Hindi ko mag-scam. Kopi ko na lang ako. Meron ko na dyan. Batang at mga sinangan. Napapagpig ka mo sila. Ito sa isa ko, di ba? Ito na yung hindi mo. Ito yung dapat ibaw nila. Hindi lang. Ito dapat magtrabaho ka. Ikaw ang kasi paano sa ibaw yung mga sa gusto mo ka. Bakit ba na rin kayo? Barasa. Barasa pa. Merasa pa, apa? Ay, dati yung CD, oh. Hindi niya ipalit mo sa iyo. Hindi mo sa natin sample. Levis ko. Oo, siping ka mo sa CD, oh. Oh, naman yung pinag-iiyak ko dito. Sabi na, siguro na siya. Oh my gosh. Tapos GS gumano. Ano mo na siping? Diba, kuha yung work mo? Tapos naging ayun sa namin. May kapag ka nga. Laging ayun ka. Tapos organism ba yun? Six. Kaya mo. Ito mas ano, magasulkay. Lubot ba? Tapos ano sa... Yung tanga. Sa wiki Hirap ng ko ano. ba yung sigira? Snake, ha? Sinigira. Ito ko sa.
Bato. Ganyan yan. Paano pa? Horrible yung video. Isang ganun si Jerry. Si Gino isang sarang si Gino. Si Del. Dinidil sa lingkli. Yan, baga na dadan. Hindi ko. Meron pa sa labas si Gino. Si Gino, si Gino. Itong singkil iyo. Tarong ano din siya. Aki. Eh nga ki dyan. Ba? Aki. Ano mo, may pinakamusig na ano? Isa buong base. Aki kung sa Darlong. Si ano? Darlong. Darlong. Tama kasi. May tama. May tama. Bawal kasi kinikili ka lang. Mo. Get trio. Yeah. Oh. Get three. Wow. More different. Hindi ko Dapat nandara mo kay goal. Ang power ng ang power ng
hindi kayo mag-add sa payroll. Tapos sa wala na Okay. Okay na sa to. Okay. Okay. Okay na. Ano po na? Hello?
Binalugan ko pa rin. Ako nagsuko. Malupipat, puno. Nagagdala na. Binudaw ko na pa.
kulang pa ako.
nag-aalis talaga. Ano po? Ano ito po? Ulit po po. Ay, na lang. Yan mga parang ba? What? Ay, may ticket po. Ay, hindi po. Ama na ako. Sa ako bumi na hindi. Ako ba pula? Hindi pa ni ko ya dito. Ako taon siguro.
Uy! Ayos. Ano bang kato? Hindi ako naman. Wala ka. Wala ka.
Ako yung gabi na nagdalawas ako. O December na si ano yun, ni Robin Padilla. Ikaw, portang kinakasan ka.
Putang ina yan.
pagpipon na ako.
years old. Yan. Nasa kami.